Team Unity. Uy, bawal ang tala ng bitis na. Bawal na tala ng bitis. Subo mo na yan, yung malaki niyan. Aminin mo na payak tol! Inisan mo, lakom le. Kami na pag lakom tapos putol. Baba me, gastos me. Ini baba minyo. Manalan. Kaya ako. Yawan mga pagkikar. Uy, bawal ang tala ng bitis na. Bawal na tala ng bitis. Subo mo na yan, yung malaki niyan. Aminin mo na payak tol! Inisan mo, lakom le. Kami na pag lakom tapos putol. Baba me, gastos me. Alright! Sabi ni Bailan. Ika. Team Excellence. Unahan mo itang dulog it. Nandulog ito, nandulog. Alis pa kaya na. Kita. Unahan mo itang dulog it. Nandulog ito, nandulog. Chi! Bilisan mo pagkakay! Bam! Pwede lumapit? Sige, bala! Team Commitment.
yata ng Kaya katulungan pa, Kuya Pat. Pero dapat para mandawin yung baso. Sorry. Hindi na baba siya kakaya sa bangko. Babae pa, babae pa. Eh, pwedeng kaya tala na eh, kalo. Team Faith. Team Integrity. Sorry, Patrick. Sige. Oh, di.
maglaro kayo, kung paano nangiyaman niya, magawa na kayo. Papakamatay dito, uya na po, uya na po. Uya na. Kaya Jerry, Jerry.
Baba. Oh, pakmak. At cholo eh. Sige, Dog. Suportahan. Eh, di ba tira daw? Pwede ta? Alam mo kanto? Pwede.